So yun guys, pagkatapos ng third game, ito na. Kakain na naman. Mayroong pakwan na panghimagas. Tingnan natin kung ano yung ating ulam. Wow, ano to? Tinula? Tinula o sinigang? Oh, ano to? Sobrahan. Pasensya na, sobrahan. So, kain na na. Nasobrahan sa pressure. Yun, mga uragon, kain na na. Kain tayo, kain. Grabe na, veterano. Puro mga gahe do. Grabe mo pa score. Wala pa nga score. Tinira na ako eh. Ito nga daw nakakano. Offensive ka agad. Nasaan ninyo? Cagayan? Oh, shout out sa taga Cagayan. Shout out kay Ray. Magaling. Veterano. Kaya pala hindi ka hindi ka nakagalaw kanina. Shout out Ryan Danyo, pinakapogi ng Dada. Idol, ang galing mo. Kan enggak work ka o online? Dati, online din. Pasir. Di berbanding dengan administrator. Yang mix vaksin. Pwede man yan? Pwede yun, ano yun? Matindot ako na kay. Matapunta ka na, no? Kapwa nung antibody ba? Dagan. Bukti ba ako? Ay, mahal pa talaga, Mari, yung matatanda.
Rod. Hilak siguro. Sa kaon. Ikagat. Wala. Hindi ako musab. Yan, so tawan kaon bagat. Ang spicy ba? Limit mo. Oh, ganito. Ano lagi paling kami? Siguro na. Ganyan sa dua. Huwag mong palinta. Sirmi. Oo, ay kaya ito po basta oh. Huwag ka gamay ba? Wala pa kita sana. Uy, nakailis, mahalan. Tapi ka na asawa ka. Huwag ka bit. Huwag ka bit. Ito kami. Huwag ka rin ako ka. Ito kung sakit sawa. Ano ito? Ginagawa mo. Kalit ka, kalit. Yang lubot ari diri sa abaga. Ha? Basta murahan. Tiba ka nang uban. Oh, brigado mo. Okay ra ka nang mag-rebound tanan. Lain tanan ba? Tabulan na ka. Duwa nga na. Dari mo ka? Tabulan na ako. Mag-rebound tanan, wait, lima kay abot ng babaw, di ba daw? Ano na?